guys, gagawa ako ng floater. Ayan. Good morning. Ayan. Unang sabak. Mag-aararo ng palayan. Nasize natin, Chad. Ito yung makina. 14. Na? 14. Super kama. Super kama. Super kama. Ayan ang driver natin. Si Bubutsing. 14 mo niya. Oh, 14 years old pa lang yan. Pero kasi laki na niya yung makina. Mas mabigat pa siya sa makina. Ito pang itarungan na nga eh. Baka Jay. Jay siguro. Dyan eh, papada naman na na eh. Jay. Ang narotor. Ang narotor. Narotor. Yan, so isi-set up na namin yung aming super kama kuliglig. Panglubo ah. Dug kapadling na. Pina-extensionan. Hindi mo nga katbang ibabaw. Kasangsang pa natanggal, medyo kapay. Lagi na na. Jadi makadomingo, makakuliglig ka 3 hektarya. Ito nagadukurot ang mga sigudan ba? Lang nga talo. Na? Lang nga talo. Bagamon 5 yaw. Punta sa rutsut natin ito. Pasarutsut pa yun lang. Galo mo pa yung mga sa nasa muntik kang pasarutsut. Okay. Guys. Hindi nga banda na ito. Nagigit itang talungan na rin. Kitbog mo. Grabe. Negatif banget kan. Tunggu banyak itu. Jai. Tunggu bapak. Ini nih.
Kaya, ha? Ito guys yung gagawin punlaan ng binhi ng palay. 2,000 years later. Nyamuk na ito. Agdrive ba ate kuliglig? Jadi ikaw. Dati career na. Ano ka sa jam mo?